namin lula di ahli ihil tapos ng lula dewe. Sipin? Piste. Piste. Chikapon guys, naluto ba ni? Chikapon ulo naluto ba? Murag luto ra ni. Murag luto ra. For the fire. Ayaw na eh. Ingat drama. Ang mulai sa goal.
pagtanom nila ba? Nasa Nga, sagol ko. Kenapa yang migas itu? Kay kaasugid. Gano'y kawayan harap